Kaya ka maintenance. Wala nag-doon niya ng maintenance. Yan, shoutout po sa mga kababayan natin dito sa Hongkong. Yun din sa likod yung mga kasama ko. White flower. Ayan. Kalimutan niya sa store. Nakalimutan. Oo. Kailangan ko na ng PA, bodyguard, personal assistant bodyguard. Guys, pupunta kami ng Deepwater Bay dito sa Hong Kong. Yan. Shout out sa ating isang nanonood dyan. Guys, yung mga ano namin, nabasensya na po kaya hindi mo na masyado kami makakapag-upload ngayon. Siyempre, gala-gala tayo muna tayo. Hindi tayo sa Hong Kong. Hindi tayo makapagawa ng content. Yun. Shout out. Hindi muna ito recording. Si Dark Shadow ay nasa Hong Kong ngayon. Yun. Yan. Shout out po sa mga kaibigan natin dito sa Hong Kong. Yun, kasama natin. Ito ang Old Testament at saka New Testament. Eh sige, punta ka ng Old Testament. Malaki. Ayan po. Yun. Yun. Ito sa New Testament. Yan yung nakalay mo. Hong Kong is real. Dito tayo guys para ano. Ayun na. Lagi yung mga bus dito is double deck. May taas at baba. Siyempre na-overwhelmed tayo kasi this is my first time to go abroad. Yeah. First time to go abroad. Yeah, shoutout po sa ating 5 viewers. Yaan nyo na muna ako guys na tumambay, gumala. 2 weeks lang naman to. Shout out kay Pretty Blue and kay Juanita Par. Yan, shout out po sa inyo dyan. Yeah. So thanks for watching. Balik po ako na pag-upload ko po. Pagbalik ko na Maynila. Pagbalik ko ng Philippines. Yeah. Yes, malapit na daw kami sa Ocean Park. Yung mga dito sa Hong Kong, yan. Kung gusto niyo makipag-meet sa akin, punta kayo sa Deepwater Bay. Kasi guys, hindi ko alam dito sa lugar. Yan, shoutout po kay Gomamela, Brazil. Isang lugar yan, idol. Babati naman dito sa Blue Ocean gamit ang Silang Cavite. Yan, sa Blue Silang Garment Silang Cavite. Shoutout po sa inyo dyan. Dito po ako ngayon sa Hong Kong. Ayan. Jorma B. Sarmiento. Akala ko bagong kwento. Ayan. Gala-gala man tayo muna. Hayaan nyo munang gumala si Dark Shadow. Paminsan-minsan lang naman to. Kaya nga sabi ko sa inyo, mag-ano muna ako eh. Ano yun? Premiere. Ayun, marathon muna. Team kayo. Opo, team kami. Yung BNTV, Buhay na Tinig Ministry sa Maynila. Kasi part ako ng radio drama doon. So, ayun. Ito naman yung mission nila. So, sumama ako. Almost 14 days or 2 weeks. Yan. Shoutout po sa inyo guys. Yan. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Yan. So basta ang destination namin is Deepwater Bay. Yun, Deepwater Bay. Guys, sobra.
sobrang na-amaze ako dito sa Hong Kong. Kasi like Singapore, parang napaka-disiplinado ng dito ng tao. Ultimo yung tatawid ka lang daw, guys. Hindi daw pwede. Yung tatawid ka pa guys. Yeah. Aba, sa beach pala kayo. Mukhang maliligaw. Opo, daw kasi ngayon kasi holiday dito sa Hong Kong. So, swimming day ngayon. Swimming day ngayon. Kung marinig niyo yung mga nag-usap-usap sa likod ko, mga Pilipino din yun. Ay. Filipino din yun. They are Filipino. So, ibang-iba. So, different from Philippines. Yun. Yan, shout out po sa mga nanonood. Yan, truly yours, Dark Shadow is here in Hong Kong. Yan. Yes po, holiday po, mas maganda. Repulse Bay. Yan. Oo, sumusunod lang kasi ako sa Agos eh. Kasi kung saan pumunta yung team, dun. Ang hirap pala dito guys. So mahirap. Mahirap yung pag-scan ng Yan, salamat sa inyo dyan. Yeah, umakyat pala kami ng bundok ko. Nasa taas pala pa ng bundok. Wow, ingat po kayong lahat dyan. Maraming salamat Ma'am Juanita Park. Sino nga pala yung nasa Hong Kong ngayon? Baka gusto nyo makipag-meet up sa akin para makita nyo na kung sino ako. Yeah, Dark Shadow is on the house. Salamat po Adventures with Kisonya ng Hong Kong. Oh! Uy, mano yun. Dito ka rin pala sa Hong Kong. Adventures with Kisonya ng Hong Kong. I'm here, nandito ako ngayon sa Deep Ocean Bay. Ayan. We are going to Deep Ocean Bay. Actually, nag-stay kami sa 46 Jordan Street, Colon, Hong Kong. Doon ako i-present ni manood ni mamaya. Fireworks show. Sige, reliyan kita. Maghapon kami ngayon sa Deepwater Bay. Maghapon kami ngayon kasi maliligo. Maghapon kami doon. Di ko lang alam kung saan kami doon. Basta maghapon kami doon. Hindi kasi ako pwedeng lumabas kasi timang kami. Pag umalis ako, hindi ko naman alam kung saan ako pupunta. Hindi ko rin alam kung ano sasakyan. Makita nyo guys, parang nasa tuktok na kami ng bundok taas. Grabe. Basta sa Jordan, Colon. Doon ako. 46th Street. His Sanctuary. Ano yan eh? His Sanctuary. Yan. Tapos 46 Jordan Street, Colon, Hong Kong. Yan. Doon ako nag-stay. Sige, makinig ka. Punta ka doon kasi papunta pa lang kami doon. Alam mo yun, malapit ka lang doon. Shoutout po sa ating 11,000 people here. Sa Ilibin. Kita ko guys, nasa taas kami ng kasi yung dagat nakita ko nasa baba. Sinatok-tok kami ng bundok. Kasi maaga tayo. Hindi na hapon. Oras na tama lang yan. Bay pala yan. Mailing man lang si Shadow para dito. Basta wag mo kong i-post ha. Pag nagpicture ka, wag ka. Kasi
Tapos 7. plano ko po magpakita talaga, mag-live kami. 100,000 subscriber yung Dark Shadow 101. Kaya tulungan nyo lang kami guys, kahit paunti-unti, at least nare-reach out naman namin yung 50,000. Pagbalik ko, ayusin namin yung mga content, papagandahin pa namin yung mga kwento. Kita naman yung tabay. Ayan, salamat Adventures with Kisonia. Kita ng kuya ko 20 pesos per kilo eh. Kahapon ako dumating dito, ay kagabi. Tsaka, So, kagabi po. kasi mga mura talaga dito. Ang mahal ng iba. Pero yung pagkain. Saka anytime gusto mong bilhin, gusto kayo na Oo. nasa Iyo, yaw na po dito sa Hong Kong Island. Maya Manbalas. Ay, tulay po. Ang masasarap na dito talaga masasarap. Ah, may kambla. Holiday ngayon, di ba? Pagkain It's holiday in Hong Kong today. So, ang mga kasamahan ko is they are almost all Christian pastors and ministers, lady ministers in church. In a born again in Christian, born again in Christian organization and denomination. Yun. Yeah. Pwede picture. Pero, kaso baka ma-turn ako pag nakita mo ko. Naka-shirt lang. Nakapambahay lang ako ngayon. Hindi ako nagsuot ng ano kasi nga. Napambahay lang ako adventure with Kisonian in Hong Kong. I'm on my feel at home outfit. Yeah. Yun. Thank you so much guys. Kahit this live is not related on my original content, but still you're here to support me and to support us. 8 days. Sana guys, kahit medyo matagal kaming hindi makapag-upload, andyan pa rin kayo. Supportahan niyo po kami lagi. Sana. Kaya marami pa mga kakilala ko na Sige, puntahan na lang kita dumaan. Napunta na. Sige, sana may wifi doon para ano. Wala pa kasi ako nung yung SIM card ng Hong Kong. Baka mamaya pa. sa US Navy. Ngayon nakakalive ako kasi sa bus merong may Yung medical daw doon. tawag dito, merong free wifi yan sa bus. Kaya Dapat yun. I can live. Yan, salamat po sa inyong thank you so much sa ano suot mo? T-shirt lang. Ay, polo shirt. Polo shirt na manipis. Polo shirt na manipis at short na manipis. Kaya pag naligo ako, nako. Mahirap. Na. Pag alam nila na tayo, Pero promise me pag nag-picture tayo, sa'yo lang muna. except tayo doon. Don't share to others. Ayan guys, shine. Yan yung shine. Pilipino din na kayo. Sa company na nagtawa ko. Thank you so much. It's already. Bikulan. Black. Karukit. Black polo shirt na red yung ano ng polo. Ma'am, wali pa. Enjoy po kayo sa vacation ko dyan. Sir, ingat. Baba. Muna ako work. Sige po. Thank you so much. By the way, welcome to Hong Kong, mga Ingarisyan. Thank you so much for welcoming me here. Okay. Salamat din. Welcome. Salamat, adventure. Uy, may hiling takaman, Girare. Di ba ikaw yung taga-Pasakaw? If I'm not mistaken, no? Tagalogin ba? Kung hindi ako nagkakamali. If I'm not mistaken, hindi ako nagkakamali. Di ba ikaw yung adventure, Kisonian nga eh. Paano maging Pasakaw? Kisonian nga eh. Maglagay ng sunblock bago. Oh, Kisonian. Ay, ikaw Pero Kisonian. Bakit Kisonian? Taga Quezon ka rin?
Ah, hindi, wala akong sunblock. Wala lang sana sunblock. Bilang yung umitim. Maligo po ang Singapore. Bawiin ko na lang sa glutathione pagbalik ko ng Pilipinas. Laklak na lang ako ng glota para pumuti ulit. Yeah. But anyway, thank you so much for reminding me. Yan, parang nakikita ko na parang malapit na. Balik-balik. Eh, dito naman. Sa after dito siguro makalik. Luto. Ayan. Tutong kay Bicolano. Ay nga pala, taga Calabang. Calabang ka, di ba, Ma'am Juanita Par? If I'm not mistaken. Lagi lang. Kung hindi ako nagkakamali. Calabang ka, di ba? Wala na sunblock, sarena. Oo, sa Pasaka. Oh. Kari gusto mo, dahil manuso naman sa sunblock. Langoy kong langoy. Lub-lub kong lub-lub, di ba? Katanduanes yun. Sige. Matandaan ko na. Ang dami nyo kasi pero yun, ulit-ulitin ko na hanggang sa matandaan ko. Ma'am Juanita Paris, Katanduanes. Shoutout po sa mga katanduanes. Mga Uragon man. Yan. Yung mga Urag. May kasama kami, Bicolano din, pastor sa Bicol. Oh, pastor din siya. Sa ano siya? Yan. Salamat sa inyo. Thank you so much sa inyo. Thank you for watching. So hindi na ito biro. It's not a joke. It's not a dream. It's real. I'm here na in Hong Kong. Siyempre, yun nga, yung alam mo yung tipong first time mo sumakay ng eroplano and first time mo lumabas ng ibang bansa. Kaya kala ko nga dun sa immigration madidinay ako, mabuti na lang, hindi eh. Okay lang kahit 'di ba, kahit tutong naman, basta yung boses, kasi boses naman nila, namin yun. Basta yung boses hindi matutong. It's okay na sige Manay. Sige Manay. Sa nga na sa Pasakaw, Udikon ka, di ba? Ay ano yun? Doon sa may elementary ang sabi mo. Sige, kita tayo mamaya. Ayun. Mas maganda dito sa Pinas, daming hirap. Oo nga, ang dami. Ikot-ikot na kami, pero ang ganda ng daan. Alam mo yung minsan mga one lane lang, minsan two lane lang, pero hindi pa rin traffic. Sa atin yan, ang lawak-lawak na ng kalsada, pero traffic pa rin. Tsaka yung feeling ko parang yung sasakyan dito parang parang limited. Yan, parang yung sasakyan dito. Mas maganda. Deepwater Bay, di ba? Oh, Deepwater Bay. Ganun na lang. Kung saan may makita ka na maraming grupo. Almost naka-blue ata yung mga kasama. Sana may signal mamaya para ma-check. Malapit ka lang dito? Malapit ka lang sa Deepwater Bay? Second yun na yun. Nag-work kasi ako eh. Nag-coordinator na kami ng So, almost ilang din to. I-off po na to, baka malubat ako. Mag-out na ako guys, salamat. Thank you so much for stay in my live stream. Salamat. Thank you so much DS World. Yan, thank you so much. God bless sa inyo, ingat-ingat kayo. Yan, basta Deepwater Bay Beach.
Beach. Beach. Hirap. Beach. Basta yung paliguan. Ayan. Salamat po sa inyo guys. Ayan. Mag-exit na tayo Manay, Juanita Park. And Adventures of Quezonian in Hong Kong. Salamat sa inyo. Thank you so much. Mag-end na ako para may reserve akong battery. Baka pagdating doon ni Quezonian, malowbat. Yeah. Okay, that's it. Go. Okay.